can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. Hello guys, my name is Faye. Share ko lang kung paano ako magkulay ng buhok, kung anong produkto or brand ang aking gagamitin, and kung magugustuhan ko ba ang resulta nito. As you guys can see, maitim ang aking buhok. So magkukulay ako para maiba naman. Ayan guys, umorder ako ng gagamitin ko pang kulay. Very affordable, hindi mo na kailangang pumunta ng salon para magpakulay at gumastos ng malaki. So guys, Bremod ang brand niya. Ang in-order kong colorant is -0/00, 50 pesos each. Bali, dalawa yung in-order ko kasi mahaba ang aking buhok and makapal. Ayan, -0/00. And then, itong Collage Hydrox for only 25 pesos each. Sa Shopee ko ito in-order. Ilalagay ko na lang sa description box kung anong store ko ito in-order. Siyempre, kailangan natin ng mixing bowl. Make sure na plastic ito. Brush or suklay. Plastic gloves, any kind of petroleum jelly, colorant, and Collage Hydrox. Okay, i-mix na natin ang ating gagamitin. Unahin ko na tong colorant, -00. Ayan, meron na siyang pangbukas or pantusok. Next naman itong Collage Hydrox or Oxidizer. 12% ang gagamitin ko. 1:1 ang paggamit nito. Isang colorant plus itong Collage Hydrox.
Ayan ang hair ko before, black at may pagka-brown sa dulo dahil nagkulay na ako last year. So let's see kung anong magiging result nito after kumakulayan. Bago magkulay ng buhok, mag-apply tayo ng petroleum jelly or oil para protection or hindi makulayan yung mga area sa gilid ng face natin. I-section natin ang ating buhok para hindi tayo mahirapang magkulay. Mas maganda 4 section ang gawin natin. This is it, pansit. Good luck. Inuna ko muna yung bandang taas. Masakit siya sa mata kaya ingat na lang para hindi matalsikan. Mahirap mag-isa magkulay ng buhok kaya mas maganda may katulong ka magkulay. Kasi ako sanay nang mag-isa. Haha, char. Sa sobrang excited ko magkulay, nakalimutan ko na mag-gloves. Hindi halatang na-stress, nakatawa pa. Nakatawa pa rin ako dyan, oh. Tuwang-tuwa ka, girl. Ayan, binalutan ko na ng plastic. Medyo mainit siya sa pakiramdam. Medyo nagkukulay na siya. Ibabad lang natin ng 20 to 25 minutes.
After ng 20 to 25 minutes, i-apply naman natin yung natira sa dulo ng ating buhok. Tiis ganda ka, girl. Ginusto mo yan eh. One eternity later. Ayan, nabanlawan ko na. Bali, ginawa ko ng 1 hour ang pagbabad ko sa buhok. After ko mabanlawan, nilagyan ko ng conditioner para hindi mag-dry ang buhok natin. Hindi pa masyado halata ang kulay dyan dahil basa pa. Mas nakulayan yung mga baby hair ko dyan. So let's see after matuyo. Medyo basa pa, papakita ko sa inyo kapag nasa labas ng bahay, kapag nasa natural lighting. Ayan, medyo tuyo na. Ganyan siya pag nasa loob ng bahay. One eternity later. I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sun's alright, girl. I want nobody but you. I want nobody